So hey guys, welcome back to AKIENA Slime. So for today's video, is gagawa tayo ng slime, of course. Then this is my first video. Ang gagawin nating slime is red butter slime. Yes! So ang mga ingredients natin is papakita ko lang muna. Container, bowl, pang-mix, yung soft clay. Order ko yung sauce ng soft clay. Then yung ating activator. Nabili ko siya sa sliminies. Then simutin natin, ay wala pala, itong glue. Then simutin natin yung sliminies glue. Yes. Magbabakam tayo kasi wala. So ito yung mga ingredients natin. Yan, naglagay lang natin. Ito yung activator ng sliminies. Yan, nice ko lang camera kasi baka tapin. So ito nga yung ating sisimutin na glue ng sliminies. Then ito yung bago nating glue. So, simulan na natin kasi hindi makapaganda yung ate girl. Ay, bago yan. Bago yan. Ipiplex ko yung ginawa ko kaninang slime. Hindi ko alam kung anong name niya. Basta something kayo yung name niya. Kasi siya nag-dito kasi trinay ko yun kasi hindi naman tayo. So, let's start. Balik yung paint. Tayo lang natin kasi nagkalat yung paint. Ay, yung food color. Kunin na natin yung bowl. Simutin natin to kasi alam ko madami pa tong laman. Pero, hindi naman yung sobrang daming laman. Update ko kayo Sabi ko sa inyo, madami pa siyang laman. Oh my God, sorry. Ano ba yan? Wala natin siyang laman. Di kayo. Puro sa update lang natin yung dami pa nating nalalaman. Ano ba yan? Lahat ba natin to, guys? Medyo kalahati lang. Yan, medyo natin pupusin. Medyo may laman pa. Ano naman yung medyo naman? Medyo madami naman. Oh, plus 5 sinabi ko. So, dito tayo maglalagay ng food color kasi may soft clay naman tayo. So, dito tayo maglalagay ng activator kasi hindi natin matatansya. Yun, ganun. So, lagay na natin. Alam ko, I know ko lang yan, pero, just in case na kasi baka mag-overactivate siya. Mahirap na. Pero pag nag-overactivate siya, guys, pwede nyo rin naman siyang lagyan ng lotion or baby oil or gel. Yan. Pero ako ginagamit ko talaga pag nag-overactivate is ngayon, lotion. Any kind of lotion naman yata pwede. Kasi sa akin pa iba-iba lotion na ginagamit ko. Minsan kasi yung sa akin nawawala. Kaya yung kay mama yung ginagamit ko minsan. Yan. So, dito yung guys. Dito sa part kasi makikita. Kasi sa labas namin. Maingay. So, yun nga. Hindi ko na natandaan ko ano yung sinabi ko. Tinawag ko sa ni mama. So, yun ako sa labas. Ano ba? Hindi siya makikita. Mamaya na natin ikamayin. Bayan. Sorry guys. Mali. Pag-alil din ang activator. Konti lang. Konti lang. Then guys, mix natin mix well. So yun, hindi ko alam kung lalagyan siya ng glue. So guys, kamayin na natin to. Kamayin na natin siya. Paano rin ito? Tapos ko na siya i-mix, guys. Sisimutin na lang natin yung nandito. Like, ito nga. So, update ko kayo pag, nasimot ko na siya. Nalinis. Tapos ko na po siyang, guys. So, dito. Tapos ko na siyang haluin. Tapos ko na siyang haluin, guys. Yan. Laruin ko muna siya para lalo siyang lumambot. Tapos ko na siya laruin, guys. Tara na, buksan na natin yung clay. Lalahat ba natin to? Siguro huwag natin ilahat. Kasi pwede pa ito magamit next vlog. Or pag ganun. Huwag natin ubusin. I-half lang natin siya ng konti.
Pero pwede natin ubusin. Wala. Gusto ko lang kasi siya gamitin ulit sa next. Sige lang natin. Mimisa natin. Dumating kasi yung Shopee ko, guys. Ito. Yan ako siya next vlog. Ngayon ako mag-vlog. Hintayin nyo na lang. Sabi ko lang nun kanina. Alam nyo na yun. Yan. Misa natin. Sorry, painting ko. Yan. Ang ganda guys. Sobrang soft. Uy, ang ganyan. Sorry, na. Ito na yung sa tita. Pero magaling sa siya mamaya. Sa sana position mo naman. Baba. Yan. Wow. Ganda niya guys. Ang soft. Yan. Yun lang guys. Pakita ko sa inyo yung final ano. So, pero bye-bye na guys. Ngayon ko na lang pala yung unbox. Wala pala akong time mamaya. Alis pala ako. So, unbox na natin. Oh, isang set lang to. Yan. Kontuwa si ate girl niya na. Basta first time makakita na to, joke. Man siyang white, peach, white pink, pink. Hindi ko ni Kerry sobrang excited ko. Dami dumating na parcel ngayon. Okay, na-receive ko na po. Yung red, like, oh my god. Pati itong orange, yellow, brown, black, blue, purple, and then green. So, meron siyang kasamang mga panghiwa kasi yan. Pero baka just in case natin yung kailanganin. So, yan siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 siya lahat. So, yun. 12 lahat. So, yan kayo. Saan kayo? Yan guys yung ano ko, clay. So, wala pala akong time mamaya para mag-unbox. Kaya, doon na lang. So, bye-bye!